kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak, kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil daiman na mabantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang kang physician surgeon. Dumatik para inan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So gout niya puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, pigpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko duman result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, saro man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey mo. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt nung blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yung inot, andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka so aki ko, saka nag-dry so pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon masuka, pagkakaon masuka, anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre, sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom ng Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan? Na ito, hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang
pinagkatiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki, kung gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya, kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makatulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa rumana dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamuta nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nag-normal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang God bless po. Opo. Okay, magandang umaga. Tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ay pinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C,
at saka yung copy ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, ng Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw tumakamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa.
Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog. Tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing pour niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing pour natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in ever dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Pour, na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na, ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom.
Ito lang talaga Amazing sikreto ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing po. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabay. Primero maga alang confirmation ano blood pressure mo. Tapos ito kaya nung Minom ka na missing 3 o missing 4? Hindi natin, nung June pa. Ang June, nung silikang pa. Ako po pirming nagpapa-BP dito sa center din sa Kimperang Base sa semana. Pirming 200 over 100. Nung pagpirang semana, hindi ako natawa ng pang-maintenance. Pag hindi ka pala ito na kayo, hindi na naman ito. Sa the base, nagpa-BP ako naman. 200 naman over 100. Nagpagam sa belt, hindi ako natawa ng mulong sabi bang Parang may walking time bomb ka. sabing lusartan daw ito. Pag hindi ako nakainom, at yan, sa sabi, nagulang sa balat, pura. Naisipan kong matun sa Banoa, naisipan, dumiris sa Digaspe. Kasi kung naisya, hindi. Gabot sa kuwamparadan Digaspe, nakandito na sa Barangay 18, West, Okay. Digaspe, Kabangan, tapat ng Mang Central. So ano pong ininom mo? Pagkamot si Dejan na po ba, binipi ako ni Juan, 200 over 100 naman. Sinikap ni Doc. Sabi sa akin, amol ka na. So pag-bisa ako bang medyo iba na, paluloy na ako ito. Nakabiyahe pa ako mag-isa doon niya Mercedes. Kasi para ito doon niya Mercedes. Pinilit ko na Time bumigay. pag sabi do, amol ka na, hindi naman ko nito yung missing 4. So, para nakapsula, missing 4. Panginoon sa ito, malaylay, puro pangalo ko na nga dyan sa bangko. So, malayraan na, sukuan, kung namatya akong yung supayo, liluya, maray na pag bisarap ko ga. Kaya ano ko na ito, nagdad sa mga naman, di ako tom oil. Marang ray ng tom oil. Kaya plus mo dyan, sa mga kasukasuan yan, nagdad ay mga aras-aras mo yan, katal. Yan. Pero parang ko, pagkambot to, ay nagparakal sa gulpe, sa gulang sampulo, ako kamuruan ng bakata. Tinry ni Doc yung anay dito sa akin. Spray. So, na to, salamat. primero maga alang confirmation ano Blood pressure mo. Tapos ito kaya nung Minom ka na missing 3 o missing 4? Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father
na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya, ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilovero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok to Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng kreya ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing Hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Kreya? Sabi niya, umilingiting si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko, Pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po.
Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. So, Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali, hindi ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor, Nakapag-bilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, ang the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa America, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 10 days maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, Madam, kung ano po nangyari kay Sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa
mga synthetic Oh, drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Ah. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa, yung urinary, sabi, Urinalysis. oho, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful. In just 15 days po, natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak? Opo. Para uminom nitong produkto na tatangin na galing sa Amerika. Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga tulong. Okay, magandang gabi sa ating mga amazing people. Samahan po ninyo kami hanggang alas 6:30 para pag-usapan po natin mga bagay-bagay na makakatulong sa ating kalusugan. Ganon din po, business opportunity or livelihood or pagkakakitaan na lang. Ayaw ninyo ng negosyo, ayaw ninyo ng livelihood, pagkakakitaan. Ibig sabihin, paano kumita ng pera para madagdagan ang kinikita ng buhay-buhay natin, ng pamilya, ng sarili mo at ng pamilya. Yan, di ba? Yan ang importante. Kasi kung wala kang pera, nakakagawa ng mga hindi dapat gawin. Yung mga bagay-bagay na hindi dapat ginagawa. Pero dahil po, andito ng inyong kaibigan, inyong kapatid, ang Big Brother ng Bicolandia, di ba? Ay gusto ko kayo maging malusog. Binabati nga pala natin yung sinanay from 83 years old from Barcelona, Sorsogon ang layo. Pumunta dito sa atin, ang daming karamdaman. Bata nag-iisa lang, walang pamilya, mabuti lang may kapatid na mabait. Yan. Okay, so tinulungan natin dahil po sa marami siyang karamdaman. Okay, marami. Congratulations nga pala kay batiin ko muna si Miss Cathy Bailon ng Rawis, Legazpi City na naging dealer natin ng ating mga special siomai longganisa. At ganoon din po si Mrs. Teresita Bronjal ng Rapo-Rapo. Yan. Yan po mga dealers natin ng ating special siomai at ng special longganisa. Ayan, di ba? Okay, so congratulations. Of course, yung mga nag-abil sa atin. Bumalik sa atin si Madam, okay, Joan, Austria ng Ginobatan. Yan, ito po ay natulungan natin to dati pa yung kanyang asawa na ang daming sakit na hindi gumagaling-galing. Ang daming doktor na pinuntan pero sa atin naghimala at gumaling kaagad. Ganun din siya, natulungan ng ating amazing products at yung kanyang anak. Kaya kanina dinala naman niya ang kanyang nanay. Okay. Lahat po yan. Of course, si Sir from Divine Word College, di ba? Yung kanyang asawa na matas ang creatinine na hospitalized. Okay, nag-avail uli ng yung 4 na isang box ng ating Amazing 4. And of course, yung iba pa, hindi ko na matandaan. Lahat po yan, mayroon po silang mga special siomai. Lalong-lalo na po napakasarap yung
Japanese Big Premium Siumai. Wala pa yan dito halos. Malaki po yan, malaki. At saka Japanese, kaya ang sarap, di ba? Lagyan mo lang ng kalamansi, kaunting toyo, lagyan mo pa ng maanghang, lagyan mo pa ng yung garlic flakes. Naku, ang sarap, di ba? Isang ganyan, pwede na. Pwede ng almusal, pwedeng lunch, pwede pong merienda, pwedeng dinner. Yan, okay, maliwanag. Yan po ay owned and managed by Mr. Jimmy. Yan, ang Jimila. Okay. Okay, so kapartner po natin. Tayo ang kanyang inaasahan dito sa Bicolandia. Okay. So ano po ba? Bakit ang daming may sakit ngayon? Grabe. Sa kinakain, kaya nga po, instead kayo kumain kung ano-ano dyan, kumain na lang po kayo nitong ating special siumay. Bakit? Kasi po, ang ingredients ito ay soya beans. Soya. Ang soya beans po, kahit po i-google ninyo, napakaganda sa cardiovascular, sa heart, anti-cancer, maganda sa katawan, sa buto, ang ganda. Lalo nagkakaedad na. Di ba? Maganda po yan sa bata, sa may edad, sa matanda, sa adult, sa lalaki, babae. Ang sarap po, di ba? Kalamansi lang, kalamansi. Then manghang, ang sarap. Di ba? Grabe. Ganun din po yung special longganisa. Grabe, from Kalumpit, Bulacan. Ang sarap-sarap. Talagang, pag ninangata mo, parang sarap. Grabe. Di ba? Okay, so yan na po ang iulam natin. Okay, sa kaya ano ulamin ninyo dyan ay mahirap na. Di ba? Marami po kasi dyan, kahit magtanong kayo, ang siomay nila sa merkado, karamihan po. Kung hindi man lahat, pero ang pagkakalam mo halos, hindi ko masabi sa halimbawa, sa 10 nagtitinda, kung meron po silang soy, or soya, or soybeans. Ang ingredients natin galing pang sa Argentina. Yan. Diba? Ang ganda po nito. So yan po. Pwede ninyang iulam natin yan para healthy. Healthy food. Diba? Okay. 4 na pong klase yan. Meron po tayong beef, may chicken, may pork, at may shrimp. 4 na klase. Okay. So yan po. Ang ako paborito ko lahat. Diba? Lalo longganisa ng Kalumpit, Bulacan. Okay. Ay naglalaway tuloy ako. Okay. So ano po ba ang problema ninyo? Ang dami ngayon may sugar, may diabetes. Ang flour po kasi is sugar. Ang soya beans, po yan, talagang magaling, protina. Okay, maliwanag, dapat marunong kayo. Mag-research po kayo. I-google na lang po ninyo. Tuturuan ko na kayo. Okay. Para makita ninyo, ang sinasabi ni Doc Joey Bitito ay tama. Totoo. Okay. So, congratulations. Si Madam Herlin magdi-dealer din. Di ba? Damihan mo na para mauna. Sino sa inyo mauna yung Miss Joanne? Exclusive ang ginubatan. Paano ba, Doc Joy, maging exclusive? Pag-usapan po natin. Di ba? Okay, ginubatan albay. Naku, ang daming tao dyan, daming suki dyan ni Doc Joey Bitito. Di ba? Kung ako po ay magkandidato dyan na counselor sa ginubatan, malamang mananalo po ako. Kung po naman na board member, kaso hindi kailangan magpa-register po ako sa ginubatan is 3rd district. Hindi po na yan 2nd district, 3rd district na po yan. Ang dyan, naglalaban dyan si, Congressman Cabredo at saka Mayor ng Pulange, Mayor Salcida. Yan, di ba? Adrian Salcida. Pamangkin ni Kong Joey Sarte Salcida. Okay, so yan po magandang balita ko sa inyo. Kaya kung sino po ang gustong maging makakain ng napakasarap na siumay, longganisa, magpasya lang po sa atin. Habang kayo umiinom na, bumibili kayo ng Amazing 4 para po sa inyong kalusugan. Diba? By the way nga pala, meron din po tayong magandang ito pong
Ito po ang tunay na iniinom ko talaga, yung Digosure milk. Malayo po ang ibang mga milk dyan. Ito po kasi napakagaling sa buto. Sa buto, di ba? Sa mga bones mo natin, talagang napakaganda po yan. At saka sa akin po, may promo. Okay, may promo po tayo. Much cheaper. Makakatipid kayo more or less mga 200 to 250 per can. Okay? So, pasyal na po kayo sa akin. Lahat ng magandang binibigay ko sa inyo, may pagkakakitaan, di ba? Pwede ninyo ibenta rin ang Digosure. Kasi yan sa internet, 1,199 or 1,200. Eh, yung freight pa kung minsan, may freight pa yan. Ang isang can lang ang bibilin mo, di ba? Okay, sa atin po, 950 ko lang ibigay sa inyo, di ba? Bumili ka ng mga 10, yung 8 ibenta mo, di kumita ka pa. Okay, maliwanag. So, bakit nagagawa mo Doc Joey dito? Alam mo kasi si Doc Joey, may pangalan na. Pag may pangalan ka, ganun talaga, may mga bumibilib sa'yo. Ito nga ating kapartner from Kalumpit, Bulacan, si Mr. and Mrs. ay nagsadya pa dito sa akin noong November 19. Meron man layo-layo niyan. Sasadyain ka ba kung ikaw ay taong hindi mapagkakatiwalaan? Kasi nakita naman nila ang aking di ba? Di ba? Oh. Gura ano raw mamaya kasi may radyo ako. May radio ako, okay? So ganun po 'yan. Kasi pag wala kang pera, ambos mo pera, di powderin mo na. Wala kang punan. 'Di ba? Kasi katulad itong si wala raw siyang punan. Yung boss niya, yaman-yaman. 'Di ba? Di powderin mo na ng Japanese Big Premium Shumai. Grabe, ang sarap Japanese Big. Wala pa yan dito halos. Andito yung small. Di ba? Ganun po yan. Powderin mo na. Powderin mo na worth mga 5,000 o 10,000 o 20,000. Pamimigay niya sa kanyang mga leaders. Di ba? Simple. Kailangan kasi creative tayo. Di ba? Marami kang, wala kang pera. Nakikita mo si Doc Joey Betito ay ang daming gumagaling sa ating Amazing Four. Wala kang pera. Yung kaibigan mo, kamag-anak mo, pera, di, operan mo na. Ikaw na ang pumunta dito. Diba, yung discount, ibigay ko na sa'yo. Di, kumita ka pa. Kaunting sipag, kaunting idea, good idea. Sabi nga natin, dasal, dasal, dasal. Pag nagpipray tayo, bibigyan tayo ng wisdom ng Panginoon Diyos. Diba, unahin natin siya parate. Bago tayo, pagising natin, pray. Diba, pagkakain tayo, pray. Pag tayo matutulog, pray, di ba? Galing sa puso, wag na po natin pag-usapan ang religion, di ba? Lahat yan ay magagaling pag basta ang ating tagapagligtas, ang nagbibigay sa atin ng biyaya, si Lord Jesus Christ, di ba? Yan naman talaga ang totoo sa halos lahat ng Bible, eh. Di ba? Yung may mga deviation dyan, ay wala na akong comment dyan. Okay, maliwanag. Okay, so Amazing 4, Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. Bakit kailangan natin ng vitamin C? Kasi nga po, ang katawan natin hindi nagpo-produce ng vitamin C. Nakukuha lang sa pagkain, sa mga gulay, prutas. Ang ating pong Miracle C, puro mga berries. Berries po na loaded with natural vitamin C. Diba? Mega A, 5 klaseng superfruits to neutralize free radicals. Para po linisin ang dumi sa loob ng ating katawan. Diba? Para looking young tayo, katulad Doc Joey, 70 years old, may sabi sa akin, parang 50 lang, kuminsan less than 50. Ang aking pong power, ang aking pong galaw, ang aking pong nagagawa, daig pa yung 40, 50, 50 years old, diba? Dahil ka po, may amazing ako eh. May amazing ako, yun iniinom ko. Yung kanina, ang daming problema. Diba? Mataas po yung kanyang creatinine, mataas po yung kanyang liver. Diba? Ang dami, lahat.
Mataas. Di ba? Nakakatakot. Buti pumunta sa atin. Ang dami na raw pununtahan. Mag-asawa po ito from Ligao. Di ba? 55 years old lang. Grabe na ang ano. Nag-abil sila ni Mrs. Taga-Ligao po ito, mag-asawa. Nabigyan ko pa sila ng free na ang daming free na binigay ko. Kasi ang daming lang binili, tig 1 month silang mag-asawa. Nagtiwala sa atin. So ang daming free na binigay ko na siumay at saka I think nabigyan ko rin ng iyong skinless na longganisa kasi wala na tayo yung longganisang yung malalaking longganisa. Kasi nga po ay talagang masarap. Pag sinabi ko masarap, talagang masarap. Di ba? May pinagkukunan dati ako ng longganisa. Masarap naman, pero ito mas masarap at mas mura. Di ba? Mas masarap at mas mura. Okay. Bago from pa yan? From Kalumpit, Bulacan. Pero ngayon, may order tayo. Baka mahal po yung shipping. Siyempre, kakarga natin ang shipping. Okay, kaya mga minamahal kong kababayan, ganyan talaga ang negosyo, di ba? Pero ang importante, quality ang produkto natin. Ang importante, kung magnegosyo tayo, kikita tayo. Kikita kasi consumable products, lalo ngayong magdi-December. Pangregalo na po ninyo mga siumay, mga longganisang galing sa Bulacan. Di ba? Yun na pangregalo mo. Healthy pa. Di ba? Instead na ham, siumay na. Yung po kasi napakaganda, Japanese Big Premium siumay. Ang sarap, ang lalaki, ganyan po kalaki. Di ba? Siumay, ganyan maliliit. Ito po, laki, ganyan. Okay, maliwanag. Kaya bukas po, we are open as early as 8 o'clock. Di ba? Meron na rin tayong refrigerator ng paglalagakan ng ating mga siumay at sa mga Okay. Okay, yan na po. Women business, we want to help people. Di ba? Gusto nating tumulong sa ating mga kababayan. Okay. Maliwanag. Di ba? Sana po ay naunawaan ninyo ito. Naunawaan. Ang pag-unawa ko sa inyo ay unawain ninyo ako. Na gusto makatulong sa inyo. Diba? Huwag na kayo patumbik-tumbik pa. Huwag na ninyong antayin na malubhan na kayo sa kayo pupunta sa amin. Nag-uumpisa pa lang, pumunta na kayo. Diba? Si Mr. Raul Hana, yung dating umiii ng dugo, bumalik kahapon. Nakita bumili pa rin. Tuloy-tuloy sa bumibili. Sabi, Dok, hindi ko natitigilan ito kasi ang galing. Hindi na bumalik yung sakit niya sa prostate, sa kidney. Diba? Ganun po talaga yan. Nagtitipid ka ng 2,000 isang buwan, 2,000 o 3,000, ang balik naman sa'yo, isang katutak na problema, 2,000 o 3,000, yan ang protection mo sa katawan mo. Bakit? Worth 3,000 ka lang ba? Ang tanungin mo sa buhay mo, worth ka ba 3,000 lang? Hindi pala You are worth multi-million or multi-billions. Diba? Kailangan may protection ka. Ayan ang ating mga produktong Amazing Products. Amazing 4, Amazing 3, or Mega 1. Diba? Ganun po yan mga minamahal kong kababayan. Kinukuriputan mo ang buhay mo para sa protection mo, hindi ko sasabi na mangmang ka. Diba? Hindi ko sinasabi. Sinasabi ko lang na dapat pag-isipan mong mabuti. Diba? Magtipid ka na sa iba. Nagsisigarilyo ka, pakinabang mo sa sigarilyo? Sakit po yan. Sakit sa puso, cancer, yan po ang ng sobrang sigarilyo. Sobrang inom, cirrhosis of the liver, di ba? Konti-konti lang. Kami kagabi, uminom lang isang San Miglay. Tama na. Isang bote. Di ba? Kasi lang po yan Parang pampatulog lang Di ba? Iinom ka ng isang dosina, Jesus Maria, si Panginoon ko. Ginagabi-gabi mo pa, inom ka ng gin, 2 gin, Jesus Maria. Isa kalahati lang, o 1/4 lang. 1/4 lang. Diba? 1/4 every twice a week. Diba? Okay lang yan. Huwag yung gabi-gabi. Diba?
Ay natipid mo dyan, yun ang ipobili mo pang protection mo sa buhay mo. Diba? Simple lang po yan. Ngayon, hindi wala kang bisyo. Wala ka umiinom, hindi ka nag-sigarin, hindi ka nagsusugal, pero kulang pa rin ang pera mo. Magnegosyo ka na. Tuturuan kita. Magnegosyo ka dyan sa barangay mo. O, ikaw na exclusive. Lulutuin mo lang yung siumay. O, kamo may siumay ako, o, di ba? O, di ba? Lulutuin mo sa may tabing ano, di ba? Ang maging curious yung mga tao. Bawat dumadaan, bibili na sa'yo, di ba? Bibili ng 10 piso, 15, 20, 25, 30, 50, di ba? O, nakabinta ka limbawa ng mga 2,000, di ba? O, kumita ka limbawa ng 500, mga 800, di ba? O, di ba? Ang ganda. O, 1,000, kumita ka ng 400, di ba? O, ganun po yan. So, kailangan lang po konting sipag, konting tiyaga, determinasyon, di ba? At makinig sa magandang balita. Huwag yung chismisan, wala tayong pakinabang dyan eh. Diba? Chismisan ng chismisan. Sabihin niyo makukulong na si Duterte, ano pakinabang natin dyan? Wala. Diba? Kinasuhan si Duterte, ano pakinabang natin? Wala. Diba? Ayan mong politika sa kanila, sa atin yung negosyo natin, sa atin yung ating buhay, diba? Hindi naman tayo dyan sa politika, bahala sila. Kung anong gawin nila dyan, di ba? O, ano sabi, ibig sabihin, hindi. Sino ang kakaso? Ang kakaso, gobyerno, di ba? Kung meron man, kung totoo man yan o hindi, di ba? Hindi tayo. Okay, maliwanag. Wala naman tayong power for that, di ba? Pero may power ka para sa buhay mo, para sa buhay ng iyong pamilya, di ba? May power ka para ikaw ay makapag-start ng malit na negosyo. Pero 999, pwede ka na magnegosyo. Dok, wala kong perang 900. Kalukuhan po yan. It's impossible. Gumawa ka ng paraan. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Ang pera mo naman, sangkatutak. Pero pinunan mo 999, niloloko mo ang buhay mo. Meron ka namang 2,999. Bakit gusto mo 999 lang? Parang pinagbigyan mo lang ang sarili mo, hindi ka committed. Kailan committed ka? Bakit mag 2,990, mayroon ka namang 5,999, mas malaki kasi ang kita. Kasi pag malit ang kita, hindi ka gaganahan kasi may pera ka na. Ready, punan mo na yung pinakamalaki para malaki ang kita. Yan. Okay, maliwanag. Ganun lang po yan. Ganun lang po yan. Bakit ako i-intra dyan ng mga maliliitan? Malit din ang kita. Pinagdaanan ko na po yan eh. Diba? Paano ako magiging kung ako'y nag-aspire in the future na maging politiko kung wala kang pera? Diba? Kailangan kumitan ng sangkatutak para kung tayo man mapunta sa politika, ay meron tayong bala. Pero Doc Joy po, pasasama ka ba sa politika? I don't know. It's only God. God knows. Kung gusto niya, at gusto niya akong magsilbi, who am I? I have to follow our God. Pero kung ayaw niya na, I will to follow our God. Kasi siya po ang may gawa, siya po ang nagbigay sa akin ng buhay. Okay. Naliwanag. Kung ikaw tatanungin, Dok, gusto mo pa ba? O hindi na? It depends. Kung gusto ng tao, malamang, baka pagbigyan. Pero kung ayaw ng tao, ayaw ko na rin. Diba? Ganun lang naman yan. Wala naman ako, sikat din naman ako, nasa radio tayo. Sikat naman ako. Diba? Ang dami natin natutulungan. Libo-libo. Diba? At saka ako prangka. Hindi na ako ngayon na, pero binibigyan ko ng siumay ng ang dami-dami. Tuwang-tuwa sila. Diba? Sino yan? Yung mga taong yan, kung ako kumandidato, baka sila magbibigay sa akin ng pera. Diba? Nakuha ba ninyo yan? Binibigyan ko. Sabi nga dito ng staff ko, Dok, pinamimigay mo lang ang siumay. Diba? Yung mga lahat ng bumibili ng amazing. Ako, hayaan mo na para matikman nila ang sarap ng ating siumay. Diba? Ganun lang pa po yan. Diba? Hindi naman tayo madamot. Diba? Gusto natin makatikim sila lahat. Pero ang maganda talaga, masarap pag may kalamansi.
Kung kayo may maanghang, mas lalo na. Pero yung iba kasi ayaw ng maanghang. Di ba? Okay po. So lahat po gustong matulungan natin, lahat ng may karamdaman, magsadya lang po bukas. Dito po sa DGB Eatery, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Sa may Iglesia ni Cristo District Office lang po yan. Katabi po namin ang Mabel Passion. Yun naman po, sa gusto ninyong yung mga damit na pang special occasion, lalo na kung kayo magpapakasal na, dyan po sa Mabel Passion. Okay. So bukas po kami dyan hanggang alas 7 ng gabi. Ang numero po ni Doc Joey is 0910-4482-598. 0910-4482-598 at 0917-853-8933 0917-853-8933 at ang ating po mga unang-unang dealers po ng ating yung special siomai, special longganisa from Bulacan ay sina Miss Cathy Bibaylo ng Rawis, Legazpi City at si Mrs. Teresita Bronjal ng Rapu-Rapu, Albay. Okay. So kaya unahan na ninyo na kayo po'y mag-dealer. Pag nag-dealer kayo na napakasarap na pagkain na pang-ulam, ay nako, sigurado po yan. Sisipagan po ninyo, positive mga atin and more prayers, aasinso tayo pong lahat. Okay? So bukas na po yan. Bukas na po ang ating magandang balita. Okay? Huwag na kayong pupunta ng linggo. Sarado po tayo. Sabado. Okay, kung hindi talaga kayo makapunta ng Sabado, linggong umaga, i-chat po ninyo kami. Pero bukas po, maluwag po ang oras natin para matulungan natin ang maraming may karamdaman. At yung po mga gumaling na, i-refer po ninyo. Yung mga kapitbahay ninyo, samahan na ninyo. Kung pwede, kung hindi, ipadala po ninyo pangalan ninyo kayo nag-refer. Para bigyan ko ng mga free na mga siomai, free na mga longganisa. Okay. Mga kaibigan, patapos naman po ang isang oras natin talakayan sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyong lahat. Pagpalain nawa tayo ng dakilang Panginoon na nagmamahal sa atin ng lubos-lubusan. Ito po ang iyong lingkod na nagmamahal sa inyo na galing po sa kaibuturan ng aking puso na walang iba si Doc Joy Bitito na nagpapasalamat ng maraming sa inyong lahat na pagtangkilik sa amin, na wala kayong sawang pagtangkilik sa amin. Kaya bukas, aasahan ko po kayong lahat, as early as 8 o'clock, pumili na po kayo dyan. Mag-breakfast na rin po kayo dyan kasi mayroon kayong masarap na pagkain dito. Okay? So magandang gabi. God bless to everyone. Good luck. God bless. Good health. Best wishes and I love you all.